So what's up everyone, mag-unboxing tayo ngayon. Ito, nakikita nyo ay unbox ko yung bago nating Channel 17 na excavator. Yun no, meron tayong Channel 17 excavator worth 1,300 plus. So ba yan, yun yung box. Stig na eh. Actually, recommended ko siya. As you can see, ayun, may bago na tayong unit. Yung unit na yun is maganda actually. At nakita ko para siyang kasim size ng Channel 11 na excavator. Ngayon, kunin naman natin yung manual niya tsaka yung accessories niya. Tanggalin natin yung protective film, comparison ng controller sa Channel 11 tsaka Channel 17. Malaki yung difference niya sa controller ng isa. Tingnan natin yung bucket. Bakal Lodi. Sheesh. Bakal yan boy. Ayan yung accessories nya. Yung battery. Yung charger tsaka screwdriver nya. Kita mo ni plastic na yan. Yun yung lalagyan ng tubig. Para lagyan ng tubig yung loob ng smoker effect. At di mabasa yung labas ng excavator. Yan. Yan nalagay. Yung tubig para sa smoker effect na yan. Paldo. Next is Ito na siya.